Kana internet ko kasi kabuang ana. Ngaman din. Sus. Oh, gusto ka mahagit ay lang sa eskwelahan. Oh, yung video. So yun guys no kay ganiha kanang nagsabot maging Kirby na i-prank si kanang alin ganiha sige na magsungog niya karon grabe nang sukuha. So unsay maging reaction niya na kanang basig yawa mis barkada adi. So try siya guys ay. Try siya guys oh. Hi Len. Hinaya no basketball ganiha Len oy. So sumug-sumug pas Kirby ganiya na. Matawag siya rin tawag aso growing daw. Murag nakagta. Ayaw len kay vlog rin nila. Ayaw masurot tayo sa kaday. Di kayo mabasa kasi walin mo. Buwang mo rin di. Ngayon. Len ha? So, ay, so pa len. Gani. Sus, ganiha kay nagkon-kon ka. Butig na ako. Ha? Gibuang. Gani. Kana internet ko kasi kabuang ana. Ngaman din. Sus ayaw lang sa eskwelahan din. Oh, gusto ka mahagit ay lang sa eskwelahan. Oh, yung video. Ha? Butol gi mo dua. Balik kayo. Balik to. Masuk dito. Tahan tamo tanan. Kasi hindi mag-usin ko sa to. Balik ka mo rin. May kasulti ba? May na. Ay, mo eskwelahan. Ben ako kailangan. Ben. Basta ka sa to tungkol ta. Pagdana Eskwelahan ni. Sinto mo yung pilyato niya. Mor, may parikulo na wala. Masuk ka ganyan nga sulti ganyan na kanu na ay di. Tinuod jok ra gani. Tinuod na mo. Tinuod mo ka di ka mo. Sus may lagi kay mo jok. Nakita sa kami jok mo so Kaya ba. naman ko na yung joke na yun. Ay ang sa eskwelahan. Sinto sa bawa. Blue mo. Di mo nila sa bawa ko dyan. Di mo jug-jugan dyan no? Ano ba? Ayaw mo. Ay lagi kay mo jok-jokan. Ay na mo kilala. Yung kilala. Ginaw ko ba yung jokan. Ay wala ko musuti din. Wala ako nga. Asus dinos go. May pagkatong bulong isa. Ay no gadiya. Pasaya mo mga gano'n. Meron mo sa discovery. Aso mo tikjok kaya na. Sumo siya. Tikjok ka gusto ko. Baway na lang. Sumbagay ni Nora. Sumbagay na lang. Wala na yung mga bra. Ay, balagin. Balagin. Matay sa ulo mo. Ito si Carlos eh. Tama po mga Bala. Sige na kami ito. Gawa. Tingnan rin mo sa office. Siguro tayo isip. Oh, siguro. Hindi mo kasapot. Isa. Wala naman magpapag. Tinanagpunpan ka na sa Pareha mo. na makita niyo ng guro na ako. Tingin din. Bala. So nasa po siya kay grade pa kay mong dito magsunog kay na nagigil man siya. Namo pong giyagad pero kung masuk ko siya giyagad malay siya ano siya lang mo giyagad sa mo. Susunod ito tingin na. Kuan dili ko sulod ana basketball. Sus meron ano Ano ba na? Kumuha naman mo na bala. Wow. Ano ang problema pa rin naman naman ito? Kung ba mainit yung kayo? Wow, kadang. Kini video ako, kita di ko bisa ano sa media na.
So yun guys, nagkasakitay na naman yung alin no, kay dili gyud siya moto prank. Siyempre, wala siya kapugong siyang kalagot sa ako mutong nasuntukan ko, siyempre nasakitan po ko di, mutong nakabawas po ko niya, nakonsensya ko guys, siyempre ako pa ng prank, ako pa po nanuntok may gani kay na maestra ni Dool. Paging na ng maestra na duwa-duwa raman, para dili may madala og office.